Habe, muri mong pasik na nga ng kekang kapasidad karas kay public speaking, yan ang tutukan ng Toastmasters Club. Ipinagdiwang ng Toastmasters International Division O ang installation of officers at awarding ceremony nitong September 20 sa The Clover Hotel, Angeles City na dinaluhan ng mga miyembro mula sa iba't ibang bahagi ng Northern at Central Luzon. Sa programang may temang Mekeni Tukika, tampok ang panunumpa ng mga bagong opisyal, pagbibigay parangal, at inspirational messages mula sa mga lider ng organisasyon. So wala po kaming kaproblema sa ating association, sa ating organization, because we always care for each other and we look for each other. Mga kabataan natin, mga teenagers at saka mga young professionals, please go look for a Toastmasters Club near you so that we will all learn how to speak well and be nice leaders. Ayon kay dating Angeles City Vice Mayor Vicky Vega Cabigting, malaki ang naitutulong ng Toastmasters sa komunidad. Kasi na pong kaulaga, ako po ing pegumpisan ko yung training ko keng public speaking, yeah, makiyabi ako pong declamation. So actually meto nga sana kareng gawan tamong project kita but we hope na agawa tayo pa rin tang magpa-declamation contest tamo, makanyan. Kasi na pong kaulaga, nung ing anak at inyang confidence na magsalita kayang publiko, datang ingaldo, agamit na po ita. Actually, everyday agamit na naman po ita. Tang imaulagay ng ating biyasa kayang communication. Hindi lang daw ito tungkol sa public speaking. Ito ay pagbibigay ng kumpiyansa at kakayahan sa bawat isa upang maging epektibong leader at tagapaghatid ng pagbabago. How will you be able to communicate itang ideas mo, itang thoughts mo nung mo express, di ba? So, ano pong kaulaga niya, meto nga key siguro requirement in being a good leader is to be a good public speaker, or not just a mong public but even in small groups na express mong masalya sa itang ideas mo. Katunayan, nakakatulong ang Toastmasters hindi lang sa mga profesional, mga estudyante, kundi maging sa iba't ibang industriya. Para kay Ian Cortez, Public Relations Manager ng District 75, ang pagsali sa club ay nakapagpahusay lalo sa kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa iba't ibang tao. Isang mahalagang kasanayan sa kanyang trabaho sa larangan ng komunikasyon at public relations. Because at work, I'm the Regional Director at Cambridge University Press and Assessment for the Occupational English Test. So maraming pagkakataon that I talk to clients, that I talk to our nurses, hospitals, kung kaya dapat mahusay tayo sa communication skills. Yun yung tinuturo sa Toastmasters International because we are taught how to speak and communicate effectively. Sa kasalukuyan, mayroong 23 Toastmasters Club sa Division O na binubuo ng halos 500 miyembro. Layon ng grupo na hikayatin ang mga kabataang profesional at Gen Z na maging bahagi ng kanilang samahan upang mapaunlad ang kanilang leadership at communication skills. Ang nasabing pagtitipon ay hindi lamang selebrasyon ng bagong liderato, kundi isang pagpapatunay na ang Toastmasters ay patuloy na nagiging daan upang ihanda ang mas maraming Pilipino sa mas malawak na oportunidad sa propesyon at sa buhay. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.